Nang sumunod na araw ay maagang umalis si Althea ng villa, patungo ng kanyang trabaho. Habang nagmamaneho ay pinagnilayan niya ang sinabi ng asawa. May punto naman ito, kasi hindi niya maintindihan kung bakit ayaw niya magpalit. Gayong ang dami niyang ups and downs. Gamit ang pangalang yun, hindi pa rin siya maliwanagan. Sa halip na bulabugin siya ni Renz at ipilit ang gusto, hinayaan lang siya nito dahil alam niyang sa ngayon ay maaring nalalabuan pa siya at naguguluhan. Kumain ka na? Tanging tanong ni Renz nung makita niyang asawa na biglang pumasok ng opisina. Hindi niya inaasahang makikita ito doon, lalo na't meron silang pinagtalunan. Hindi pa. Tara, sabay na tayo mag-lunch sa labas. Sige. Makahulugang tinignan ng mga employee ginawang pagbisita ni Altea. Sa office ng CEO nila, panay ang palitan na naman nila na makahulugang mga sulyap. Naguhulaan kung bakit sila nakitang dalawa. Tumahimik lang sila nang makahulugan silang tinignan ni Britney na merong mga pagbabanta ang titig. Renz, mm, sorry nga pala kung sinigawan kita kagabi. Na-pressure lang ako sa biglang pagpapalit ng pangalan. Nasa restaurant na sila at magkaharap na kumakain. Panay yung buntong hininga ni Althea habang pinaglaro ng pagkain sa kanyang harapan. Pinagnilayan niyang pinagtalunan nilang mag-asawa kagabi hanggang tanghali na dapat ay malumanin nilang pinag-uusapan at hindi yung ganito. Ayos lang, sorry kung feeling mo, pinipilit kita. Gusto ko lang naman kasing maramdaman ng mga totoo mong magulang na willing kang kilalanin ng pagkatao mo. Gusto nilang maging proud sa'yo, hindi naman porket magpapalit ka ng pangalan, ay kakalimutan mo na rin ang dati mong identity. Hindi sumagot si Althea. na natili siyang tahimik dahil wala naman na siyang masabi. Hindi ka rin naman pinipressure ng biological parents mo. Kumbaga, paunti-unti lang naman. Hindi porket nagpalit ka ngayon ng pangalan, bukas na bukas ang tawag ng lahat ng sayo ay si Odessa na. Kahit ako naman, Althea pa rin ang itatawag ko sayo. Hindi yun magbabago. Pagak na tumawa si Renz, cheer up mahal, huwag ka nang bumusangot dyan. Kalimutan na natin ang mga pinagtalunan natin. Bago matapos ang kanilang pagkain, ay naging okay na sa kanila ang lahat. Naayos na nila ang gusot. Naging matiwasay na rin ang paghahanda nilang mag-anak sa bangkwet na laan para kay Althea. Ang bangkwet na yon ay nakalaan lang sa babae. Anaya duman man ang triplets ay hindi naman ito kasali sa ipapakilala ng mga Barwell. Ang unang plano ay kasali sila sa bilang parte ng pamilya, ngunit tiniling ni Renz na huwag gawin yon. Hayaan na lang muna umanong siyang magpakilala nito sa publiko. Tahas ang inamin ni Renz na kasalanan niya kung bakit nagkaroon sila noon ng gusot ni Althea na din naman nilang naayos gaya ng kinagis ng ina ni Altea, hindi na nila idinitalya pa sa kanila ang lahat. Hindi naman siya binigo ng mga to at pinagbigyan sa kanyang gusto kahit na medyo nalalabuan sila kung bakit. Sa pakiusap na rin yon, sa kanila ng panganay nilang si Kenji, bagi ni pinagpapasalamat ni Renz dito. Marami salamat bayaw. Bilang padre di pamilya, karapatan mo magdesisyon, Lawrence. Sa vila ng mga Baruel, ginanap ang banquet na ang alam ng karamihan ay simpleng salo-salo lang ito. Kumikinang sa dami ng bukas na ilaw ang buong paligid at sa engranding gayak. Umibis na sasakyan ng buong pamilya sa Almeda. Nabis na para sa event. Kasama ng triplets ang mga yaya nila. Ang usapan pagkatapos nilang kumain ay mauna na silang umuwi ng villa Kasama ang amang sirens dahil may biglaan tong business trip kinabukasan at kailangan niyang mag-flight ng umaga. Biglaan lang yun na hindi rin niya pwedeng palagpasin. Gusto niya mang magtagal doon na hindi pwede. Tanging si Altay ang may iwan na ayos lang naman sa babae. Kakaunti pa lang ang mga bisita nang dumating sila na iba na kagad ang tingin sa kanilang buong pamilya. Lalo na sa mga bata dahil marahil ay kasama rin niya ang CEO ng Salmeda Holdings. Malamang ang iba sa kanila nagtataka na doon. Malapit ng mapuno ang mga upuang inihanda sa lawn ng villa. Doon gagawin ng pagpapakilala sa kanya matapos na makakain ng lahat sa pinakaloob ng hall ng villa kung saan nakalagay ang buffet table. Punong-puno ng iba't ibang klase ng mga pagkain at inumin na open sa kanilang mga bisita. Nasaan sila? Tanong ni Altea kay Kenji. Ni siyang sumalubong sa kanila. Nasa loob, kanina pa kayo hinihintay ni na mommy. Pumasok sila sa kabahayan ng villa ng mga Baruel. Sa bungad pa lang noon ay eh humanga na si Altaya sa design ng villa. Parang nakikinita na niya kung saan niya naman ang galing ng kaniyang mga kamay. Si Daddy ang nag-design ng old villa nating ito. Bulong-bulong ni KLG nang makita kung gaano kumikinang ang mga mata ng kapatid habang ginagala ang mga mata sa paligid. Batid niyang hindi sa handa ito. Humahanga kung hindi sa ganda ng design ng kanilang bahay. Alam mo na kung kanino ka nagmana. Mahinang napahagikik lang si Altea. Sobrang saya ng puso niya ng mga sandaling iyon. Nang makita siya na mag-asaway, sinalubong niya sila ng mahigpit na yakap. Bihis na bihis doon ang mag-asawa. Nasaan ang mama mo? Malungkot na umiling si Altea. Hindi ito naka kahit na gusto ng ginang dahil sa pagkakaroon niya ng trangkaso. Humingi naman ito ng paumanhin kay Althea at sinabing sa susunod na lang babawi. Bahagyang kinalungkot yon ng biological parents ni Althea. Ngunit inexplain naman niyang mabuti ang dahilan. Nagpadala na rin siya ng dalawang maid sa apartment nang ginang upang sa kanya'y mag-alaga. Tutal hindi naman siya pwedeng pumunta sa villa nila at baka makahawa pa. Umiiwas din sila na baka mahawa ang triplets. Mahirap na kung yun ang mangyayari Uso pa naman sa panahong iyon ang malalang trangkaso sa bansa dahil sa paiba-ibang panahon. Nangako din siya na bibisita oras na bumuti ng pakiramdam ng ginang. Sa ngayon, hindi mo na pwede yun dahil sa bago pa lamang. Naintindihan namin, pasok na kayo sa loob at nang makakain na kayo pati ang mga bata. Mami, hindi rin pala magtatagal si Renz dito ngayong gabi. Walang ano-ano yung wika ni Artea dahil baka mag-expect ang may papiging na magtatagal ito kagaya niya. Napabaling na muli sa kanyang ginang na natigilan sa paghakbang, gayon din ang kanilang ama at maging si Kenji. Maaga kasi ang flight niya bukas para sa nakatakda niyang business meetings, baka may iwan kapag sobrang napuyat. Ilang minutong natameme pa ang ginang, walang anumang salitang mahagilap sa kanyang isipan. Bakit? Yun ang unang pagkakataon na tinawag siya nitong mommy matapos nitong malaman na silang kanyang tunay ng mga magulang. Pigil ang emosyon ng kaligayahan. Marahang tumangulang ang babae na bahagyang namumula na ang mga mata sa kanya. Parang nais nice na naman niyang umiyak sa sayang kanyang nararamdaman. Pakiramdam niya ay hinahaplos ang kanyang puso at the same time ay nilamukos yun ng sakit ng katotohanang ang nawala niyang anak noon ngayon ay napakalaki na pala. Uh, ayos lang, Iha. Bastang mahalagay pumunta si Renz dito bilang suporta sa sa'yo. Sapat na yun. Tuloy na silang pumasok sa loob upang kumain. Hindi nagtagal inipon na ng MC ang mga bisitang dumalo sa labas ng villa upang mag umpisa na ang announcement. Karamihan sa mga bisita'y tapos na rin kumain at naghihintay na lang ng announcement. Ang iba ay nakatunog ng may anunsyong pamilya Barrowell. Palagi may papiging ang pamilyang ito kapag may mga bagay silang nais na ipagmalaki sa kanilang mga amiga, amigo at mga kasosyo. Minsan nga para malaman din yun ang kanilang mga katunggali. Ngunit sa pagkakataong iyon ay wala silang inibitahang kalaban. Puro kakampinila sa negosyo mga naroon. Hindi na nakapagtataka na wala ni isang invited sa pamilya ng mga Salmeda dahil katunggali ang tingin ng Barwell sa kanila. Ngunit nang malaman nilang asawa pala ng anak nila ang apo ni Don Calixto na si Rensi, nagpadala sila ng invitation. Yun nga lang ay late na yung dumating at isa pa, ang lola lang ni Renz ang nakakita noon na hindi sinabi sa buong pamilya. At dahil late na yon upang mag-prepare sila, late din na naging pagdating ng matanda kasama ng babaeng apo na si Margarita. Tapos nang maipakilala si alteya pilang nawawalang bunso nilang anak na alam na rin naman ng pamilya Salmeda. Dahil sa pangyayari noon sa airport, Kinagulat yun ng karamihan, lalo ng mangilang ilang mga taong nakilala kay Altea, nasa larangan ng industriya. Hindi lang yun, buong puso nilang pinagmalaki rin na itong famous na si Architect A.L. Kaya naman pala meron siyang pinagmanahan. Ang ama niya, oo nga, tagabansalang palang sikat na architect na yon na nagtatago ng mukha at pangalan. Napuno pa ng iba't ibang mga papuri ang buong paligid sa nalaman lang iyon. Biglang naging mabango ang tingin nila kay Alteya. na alam naman kung sinong kakampi at kalaban sa mga taong naroon. Sigurado siyang ang ilan doon ay minsan din siyang sinabihan ng masama. Napalitan noon ang pagkawindang ng kanyang naramdaman ng malaman ng totoong katauhan ng babaeng kaharap. Hala, ilang dekada bago nila natagpuan? Ang galing naman na nagtago sa kanya. Oo nga, balitang balita noon ang pagkawala ng bata. Kumalat pang larawan niya. Naku, feeling ko intention talaga siyang itago. Baka naman hindi. Kasi kung perang habol nila, malamang pinatubos nila ang batang yan noon pa. Sa bagay. Sandali, parang pamilyar sa akin. Sa akin din mukhang pamilyar ang mukha niya. Hindi ba't ba anak siya noong nagpakamatay? I mean, ilang taon nang nakakalipas. Yung businessman din na nalulong sa pagsusugal. Malakas ang boses na ungkat ng isa sa kanilang bahagyang nag-isip pa. Totoo, basta loksin ang apelido. Oo nga, tapos sa sobrang stress din, ay halos mabaliwang kanyang ina noon. Hala, oo nga, siya yung anak noon. Kung may positibo, syempre marami ring negatibong mga komento. At sanin-sanin na, sanin na si alteya doon. Palagi namang ganun, hindi na nawawala. Ang mahalaga, kilala na siya ng karamihan as Odessa. Ang bunsong anak ng mga barwell na matagal ng panahong nang nawala at ngayon ay muli na nilang nakita. Teka lang, hindi ba siya rin ang nalink noon doon sa actor? I mean, yung aktor? Ay minyong nag-invest ng malaking halaga? Mayaman naman pala kaya pala may karapatang hangin ng katawan niya. Siya ba yun? Oo siya yun. Naku, napaka-controversial naman pala niya. Kaloka, baka hindi napalaki ng maayos kung hindi naman, mali ang naging pagpapalaki sa kanya. Excuse me, at the time, hindi galing sa mga baro walang perang niyabang niya, galing yung sa sarili niyang bulsa. Dahil siya lang naman ang CEO ng Creative Crafters, hindi na natiis ni Mrs. Maceda na naroon din pala sa event na makisabat sa maling paratang ng mga katabi niya. Sa dami ng invited, hindi lang siya napansin ni na Alteya nang dumating sa venue. Narinig niyo? Isa siyang CEO at hindi lang siya basta umasa sa yaman ng kanilang pamilya. Dahil bago siya makilalang Odessa Barwell, ay may pangalan na siyang matatag at merong napatunayan na rin. Mag-fact checks muna, baka kayo rin ang makasuhan. Totoo ba? Siya ang CEO noon? Ang alam ko, secret daw ang president noon. Oo siya, dati yon ngayon ay alam niyo na. Matari na tugon ni Mrs. Maceda, na naiinis na sa naunang sinabi nila. Bilang dagdag, siya rin ang may-ari ng yate na ginamit ko nung huling nagpa-party ako. Wow! Sobrang successful niya na pala. Yung negatibong comment ay muling napalitan ng mga positibo. Sobrang taas na kagad ng tingin sa kanya ng lahat. Wala pa man siyang ibang ginagawa. Walang ibang maramdaman ng mga sandaling yun si Renz. Habang nasa intablado si Altea, kung hindi maging proud sa asawa niya, nang layo na na nilalakbay. Nasa may gilid lang sila noon kasama ang tatlo nilang anak. Tinatanaw ito sa intablado na kuminang na parang maliwanag nabituin ng mga sandaling iyon. Nagmamasid, lihim na chine-cheer si Altea at nagsiselebrate para sa pagiging matatag nitong babae. Pagbalik niya ng galing meeting ay unang iasikasuhin niya ang welcome party naman ng kanyang mag upang makilala na sila ng buong publiko. Alam niyang kagaya nito, maraming negative na masasabing ilan sa mga dadalo pero kagad ding mapapalitan yon ng maayos nilang pagtrato. Gusto nga alis na mag-ama sa villa para umuwi na siya namang dating ng lola ni Renz at ni Margarita upang dumalo sa party hindi lang sila nagkasalubong. Lola, ang daming tao. Paniguradong narita si Altea sa kaba. Baka ang Kuya Renz. May business meeting ang Kuya Renz mo at maagang alis bukas kaya hindi yun pupunta. Anong gagawin natin kapag nakabangga natin ng babaeng yun? Makipagkaibigan ka sa kanya. Pakipagbati ka na. Utu-uto naman yun kaya makukuha mo kaagad ang tiwala niya. Hindi ba't gusto mong makuha ang loob ng kapatid niyang si Kenji para maging bahagi ka ng kanilang pamilya? Then move. Gumalaw ka at huwag kang maghintay na siyang kusang lumapit. Napaawang ng bibig ni Margarita sa litanya ng kanyang lola. Parang hindi niya kayang makipagplastikan sa hilaw niyang hipag kahit pa may mga pamangkin na siya na ang ina ay si Althea. Hindi niya matake ang mukha ng babae kahit pa gusto niyang maging mabait dito. Ngunit dahil hinihingi niya ng pagkakataon ay muli niyang susubukan. Para din naman sa ikakabuti niya ang magiging resulta rin naman ang magaanin ng magiging bunga ng pagtitiis na gagawin niya sa pakipaglapit niya kay Alteya. Maniwala ka sa akin na po. Unahin mong kunin ang loob ni Alteya dahil mahalaga siya kay Kenji. Bilugin mo ulo niya. Huwag mo nang aawayin, magpakalakas ka sa kanya. Makikita mo, makukuha mo kaagad ang loob ng kapatid niya. Dramahan mo. Gamitin mo pagiging ina niya sa mga pamangkin mo. Subalit so, tandaan mo na hindi ibig sabihin nun, gusto na natin silang muling mapabilang sa ating pamilya. Matamang pangaral ng matanda kay Margarita na panay tango sa isin sa pusong mga payo nito. Unahan mo siyang mapabilang sa pamilya nila para wala siyang magawa kahit na may anak na sila ni Renz. Kailangang makuha mo atensyon ng panganay niyang kapatid na si Kenji at kailangang mahulog siya sa iyo para pakasalan ka kaagad. Galingan mo, huwag kang basta magpapatalo, kita mo kung gaano sila kayaman." Buhay doon niya ka na. Apo oras na maging asawa kanya. niya. Hindi ka rin naman lugi dahil gwapong lalaki at bilang panganin ni Altea ang magiging asawa mo. Wala siyang magagawa kung hindi ang sumunod na sa lahat ng gusto mo dahil kung hindi ang makakasira ng kapatid. Kailangang mabulag ni Kenji sa'yo. Yun lang ang pag-asang maari mong panghawakan, Margarita. Yun lang. Maganda sanang pangarap na yun ng kanyang lola. Ngunit marami ang agam-agam sa loob ni Margarita sa dami ng kanyang kumalat na iskandalo. Napaka-imposibleng hindi alam yun ng lalaki. Nag-aalala siya na baka yun ang maging dahilan upang ayawan siya nito. Isa pa mukhang mailap ito sa mga babae. Dahil wala rin tang napabalitang malapit na babae sa kanya maliban kay Altea, nakapatid naman pala. Ngunit susubukan niya pa rin ang makakaya niya. Natitipuhan niya na ito noon pa. Nagkamali lang siya ng interpret dahil ang kalah niya ay lalaki siya ni Altay ang ipinalit sa kanyang kapatid. Nisa hinagap, hindi niya naisip na magkapatid palang dalawa. Malayo rin kasi mukha nilang dalawa sa bawat isa. Sige po Lola, gagawin ko pong lahat ng aking makakaya. That's the spirit of my apo. Galingon mong mabuti. Nagawa nilang makapasok sa loob ng villa. Mangilan nilang na lang nagtutungo sa buffet table. Ang karamihan sa mga naroong bisita ay managsasaya na. May ilan ding bumati sa kanila. Kadalasan naman siya naroon ibinigyan na sila ng kakaibang mga paninitig. Hindi lingid ang pagiging rival ng dalawang pamilya noon sa mga bisita kung kaya naman nagtataka na sila kung anong ginagawa doon ng matanda. Nadagdagan pa ang katanungan nila dahil kung kanina ay ang CEO lang ng Salmeda Holdings ang naroon at naispatan din sila na paniguradong bukas o makalawa ay aani ng malalang rumors. Mukha talagang ang yaman at makapangyarihan ng pamilya Baruel, no? Lola, Of course. Alam mo Margarita, noong unang lugar na to ay nahati lang sa dalawang bahagi, sa pamilyang Salmeda lang at Barwell. Noong nag-move ang pamilya nila sa ibang bansa, doon nagkaroon ng pagkakataong mangunang ating pamilya sa industriya. Hanggang may ibang pamilyang nagsulputan, na-inspire kagad si Margarita na mas baging bahagi pa ng kanilang pamilya. Ano man ang mangyari, kung magtatagumpay siya sa pagkakataong ito, na nakaingitan siya ng marami lalo ng mga kakilala. Mabagal na humakbang pa sila papasok na parang namamasyal. Sa ilalim ng buwan, nakita nila si Kenji binabati mga bisita mula sa malayo sa pamamagitan ng mga munti nitong ngiti at tango. Napakagwapo nito sa kanyang suot na simpleng navy blue na tuxedo. Nagpalabas pa yon ng angking kakisigan niya, kumabog ng puso doon ni Margarita na para bang imatay na siya oras na magtamang kanilang mga mata. Hindi naiwasag isipin ng babae na ano kayong pakaramdam kapag mag-asawa na sila. Nakakaingit talaga yon para sa iba. Bagay na gustong-gusto niyang mangyari. Tara na, Lola. Lapit na tayo sa kanya. Nagmamadaling udyok ni Margarita sa kanyang kasama. Pinagbigyan naman siya ng matanda ng makitang kakaiba ng kislap ng kanyang mga mata. Mr. Barwell, pinuto ng matandang pakipag-usap ni Kenji sa ibang bisita nang makalapit na sila. Napaangat na ang ulo ng binata at napahinto sa kanyang pagsasalita. Nang makita sila, alam niya ay si Renz lang ang invited sa kanilang pamilya. Pero hindi niya inalis na baka binigyan sila ng invitation ng kanilang mga magulang. Kaya sila naroon. Imposible naman silang pumunta kung hindi nila alam ang mangyayaring event sa villa nila. Gayon pa invited or not, ay kailangan pa rin niyang pakitunguhan sila ng maayos. Kayo po pala yan, tanging sa niya na hindi magawang banggitin ang apelido nila. Pasensya na kung na late kami. Late na rin naming natanggap ang invitation. Napatangon na lang si Kenji. Tama ang hinala niya. Invited nga sila. Hindi niya alam yon. Dinala niyang paningin hinahanap ng kanyang mga matang bulto ni Altea. Ito dapat ang mag-istima. Isa pa kapamilya sila ng asawa niya. Ngunit hindi niya mahagilap kung saan ito pumunta ng sandaling iyon. Kami lang din itong si Margarita ang nakadalo dahil busy ang kanyang mga magulang. Muling tumangon si Kenji. Wala siyang interes na alamin ang kaganapan sa kanilang pamilya. Tinignan ni Margarita si Kenji ng marahan. Ngumiti at pinakita niyang dalang regalo na kinuha lang nila sa maysyon at hindi rin nagawang paghandaan. Hindi malinaw sa invitation ng event kung kaya naman binabuti na lang nilang maglola na magdala ng mamahaling alak. At least hindi nakakahiya kung sakali mang mga inan. Hindi ko alam kung anong okasyon meron at hindi naman nakalagay sa invitation. Huwag mo sanang masamain kung ito lang ang nadala ng aming pamilya. Abot niya sa paper bag ng mamahaling alak. Walang imik na kinuha yun ni Kenji. Nanatiling nakatingin ang mga mata ni Margarita sa binata na kanina pa napapansin ang malakit na paninitig nito sa kanya. Ayaw niya lang maging bastos kaya hindi sila iniwan. Pasok na po kayo sa loob ng makakain na. Gumiti si Margarita habang naunang kanyang lola na natigilan ng hindi makita sa gilid niyang apo. Kitang-kita ng matandaan kumindad sa lalaki si Margarita. Puno ng lambing ang kanyang ngiti. Kenji, alam mo ba nung una kitang makita? Ay, naramdaman ko na kagad na gusto kita. Parang kanitong saad na walang prenong bibig. Kulang nalang mahulog ang panga ng kanyang lola sa pagkagulat. Kumulo naman ang dugo ni Kenji. umahon ng iritasyon niya sa pagmumuka ng babaeng kaharap tinitigan na ng masama si Margarita ng matanda na hindi kagad makuha ko anong pinaparating sa kanya. Hindi yon ang tinuro niya sa apo, pinapahiya lang nitong sarili at maging ang kanilang na Naisip ng matanda na kaya naman pala sa ganong edad ng apong babae ay wala itong makuhang matinong lalaki dahil sa asta nitong pagtanga. Ah, iho, pasensyahan mo ng apo ko ha. Balik na matandang nila na sa isang braso si Margarita na hindi maintindihan ang sinasabi ng kanyang lola. Ang sabi nito magpapansin siya at yun ang ginagawa niya. Ano ba Margarita? Hindi ganyan na sinabi kong gawin mo. Alam mo mas pinapahiya mo sarili mo. Gumalaw ng mga mata ni Kenji na halata na kaagad kung anong mga pinag-usapan ng maglola. Gusto niyang mapapalatak at sabihin hindi na ubra sa kanyang anumang plano nila. Pagak na siyang tumawa, upang tanggalin ang pagkainis na namumuos sa kanyang dibdib. Naging dahilan yun upang humarap na sa kanyang banda ang maglola na bahagyang lumayo kanina upang magbulungan lang na dinig na dinig din naman niya kung tungkol yun sa kung saan. Napailing na lang si Kenji. Ayaw niya maging bastos pero pinipilit siya ng dalawa. Kung hindi lang siya nahihiya kapag nalaman ni Altea na binastos niyang mga to, baka kanina pa yung ginawa. Pasalamat sila't may natitira siyang awa. Ayos lang ho, harap niya sa matanda't kapagdaka. Humarap na rin siya kay Margarita upang parangkahin din nito na hindi na umasa. Yun lang ang tanging masasabi niya. May girlfriend siya at hindi niya pwedeng ipangalandahan yon. Ayaw niyang agawin ng spotlight ng kapatid kaya hindi niya yung babanggitin. Maraming salamat sa paghanga mo sa akin. Pero busy ako sa negosyo namin kaya hindi ako mahaharap. Pasok na kayo sa lobat kumain. Baka gutom lang yan kaya ka nakapagsalita ng ganyan, Margarita. Bakit? Talon ng tanong niya na hindi naintindihan ng ibang dahilang sinabi ni Kenji. Hindi yun pinansin ni Kenji na lumayo na sa kanilang dalawa. Wala siyang kailangang ipaliwanag sa kanila basta nasabi na niya side niya. Siguro naman ay gets na yun ang babae na may gana pa talagang umamin sa kanya. Nang umanay nararamdaman niya na iwan na maglolang parehong nakatangal lang sa likod ng binatang naglalakad na palayo sa kanilang banda na puno ng pangihinayang ang mga mata ni Margarita pagkakataon na niya yun, eh bakit naman kasi nagmukha pa siyang tanga? Lola, bakit hindi mo naman ako pinigilan? Baka sa mukha ng matandang babae ang pagkapuot sa ginawang kahunghangan at kahihiyan ng apo. Ilang beses itong umiling, pinakita pa rin ang pagkadismaya sa kanyang mukha. Kung anong talino noon ni Renz at diskarte ni George, kabalik ng napunta kay Margarita na kapatid na puro katangahan lang. Ano bang iniisip mo? Anong klaseng utak meron ka? Masasabi mo ba ng derecho sa isang tao na gusto mo siya? Hindi ganun, Margarita. Dapat sa unay, panay paramdam lang muna. Hindi mo siya pwedeng biglain. Tingnan mo naging resulta. Nilayon kanya. Binastad kanya sa mismong harapan ko. Gets mo? Kinagat ni Margarita ang ibabang labi. Gusto nang ipakita ko anong ugaling meron siya. Binastad? Siya? Hindi yun maaari. Paano nila ang pangarap ng kaingitan ng marami oras na makasal siya dito? Ano nga ang gagawin ko? Turuan mo ko, Lola. Bigyan mo ko ng idea. I only have this little time. Mamaya-maya niyan, magiging busy na ulit siya at makipag-socialize na naman siya sa ibang bisita. Gusto ko rin dagdagan ng konting recognition sa mga mata niya. Maganda naman ako, hindi ba, Lola? Maganda ako. Maganda ka nga. Puro ka lang naman ganda. Wala kang utak. Lola! saglit na hindi alam ng matanda ang sasabihin kung kaya minabuti niyang irapan ng apo habang nag-iisip. Nakatingin lang siya sa mukha ng apo at kapag dakay, nilingon ng panganin ng mga Barwell. Hindi niya alam kung kaya niyang mapilit ang lalaking i-date ang apo. Hindi niya kasi makita dito na magkakagusto to kay Margarita. Hindi kagaya ni Althea noon, ibang iba sana ang mga paniniting nito dito kung kahit na may katiting na chance na ma-develop ang damdamin ng lalaki kay Margarita. Kasi wala, Girls should be reserved, Margarita. Alam mo ba kung anong ibig sabihin nun, ha? Umiling si Margarita. Doon niya napag-isipan na baka nang dahil sa nalaman itong rumor sa kanya. Online kung kaya kaagad siya nitong tinanggihan. Baka nga pinagtatawanan pa siya nito dahil ginawa niya katatawanan ang kanyang sarili. Sino ba namang hangal ang pagkaraan ng may kumalat ni Scandalo? Ang lalapit si isang lalakit bigla na lang aaminin na gusto nila to. Wala siya lang. Halatang hindi niya gaano na pag-isipan yun. Mabuti na basta na lang umariba ng desisyon. Napaka walang kwenta nito. Hindi yung iniisip ni Margarita dahil nabulag na naman siya sa magiging resulta. Oras na makuha niyang atensyon nito. Hindi, sa so hindi pa siya niminsan na in love. Sa kanyang paningin na isang ordinaryong lalaki lang din naman si Kenji kagaya ng iba. Maganda naman siya na bagay sa kakisigan nito. Bakit kasi siya nakikinig sa sinabi ng kanyang lola? Masyadong outdated ang idea nito kanina. Akala ni Margarita kapag umami siya sa lalaki, ay eh kaagad din siyang magugustuhan ito dahil wala naman sa kanyang tumanggi. Basta lola, gagawa ko ng paraan para mapansin niya. Maghintay ka lang sa magiging resulta. Hindi siya pinansin ng matanda na bahagyang umiling. Hindi nito naniniwala sa magiging strategy ng apo na unang subok palang palpak na kagad. Tuluyang pumasok na sila sa loob upang kumain Pagkatapos kumain, humiwalay si Margarita sa kanyang lola na may nakitang kakilalat doon na nakipag-usap. Hindi niya nilubayan ang tingin ng bawat kilos ni Kenji mula sa malayo. Naghihintay na magkaroon ng pagkakataong muli niya itong masolot makausap. Kaya hindi nagtagalid dumating ang pagkakataong yon na nagpa-excite sa kanya ng sobra. Nilingon na niyang kasama niyang matanda. Lola, pupunta lang ako ng banyo. Pagsisinungaling niyang hindi naman pinansin ng matanda na busy sa pakipagpalitan ng chismis sa kanyang kausap. Ngayon, ayaw niya sabihin sa kanyang lolang magiging plano niya. Kung magtagumpay siya, sasabihin niya kung hindi naman na, hindi na. Natural na pagagalitan na naman siya ng matanda. Aayusin ko na ngayon. Sisiguraduhin ko magtatagumpay na ako sa gagawin ko. May hinang bulong niya sa kanyang sarili. Puno ng ingat na sinundan niyang binata na pumasok sa loob ng banyo. Naging panakanak ang lingon ni Margarita sa likod habang nakasunod at pumasok. Kung nasa nito dahil hindi niya nagawang isarang pinto noon. Kitang-kita ng babae kung paano iritabling niluwagan ni Kenji ang kanyang suot na korbata sa leeg. Matamang sinipat ang kanyang sarili sa salamin. Inayos niyang kanyang itsura. At naghahanda ng lumabas tuon. Doon na lumabas si Margarita kung kaya naman hindi inaasahan paghakbang pa lang. Ni Kenji sa may pinto noon ay may umakap na sa kanya mula sa likuran. Hindi mapigilan ni Kenji na matigilan na ilang segundo sa gulat. Paglingon niya nakita niya si Margarita yun na malapad ang ngiti sa kanya. Habang kumikinang kanyang mga mata sa galak. Dala na pagkataranta kagad tinulak to palayo at pilit na kinalasang ang yakap. Ngunit parang tukoy itong masamig pang yakap. Anong ginagawa mo Margarita? Ano ba? Bitawan mo nga ako?